like a Hellcat. Magandang araw po sa lahat. Ngayon, ituturo namin sa inyo kung paano gagawa ng hanging rice ng Cebu. Wow! Kaya tuloy lang sa panonood at huwag kalimutan i-hit ang subscribe button at notification bell para sa mga susunod na mga videos. Dahil tumatama na yung nyog sa harapan ng aming bakuran sa electrical wire, kaya kailangan na itong putulin. At dahil dyan, nakakuha kami ng bata na dahon ng nyog na siya yung ginagamit para sa paggawa ng hanging rice o yung tinatawag natin na puso in Bisaya. So, simulan na natin ang paggawa ng puso. Una, tanggalin muna natin yung dahon ng nyog sa stem ng nyog. Tapos, linisan natin ito. Tapos, tanggalin yung stick na part, yung matigas. Tsaka, linisan kung mayroong mga dumi-dumi. Kung paano ito gawin, sundin lang itong mga easy steps na to. Mukhang easy steps lang ba? Madali lang yan. Dahan-dahan lang. Ngayon, pwede na natin itong higpitan. Very good. Now, ulitin natin ng isang beses.
Well done! Very good job! Now, lagyan na natin ng rice yung bawat puso na nagawa natin. So, note lang sa dami ng bigas na ilalagay natin sa puso. So, normally nilalagay natin nasa half lang ng volume ng puso. Kasi pag naluto na yung rice, tumutubo ito. So, dapat may space pa siya para sa pagluto niya pag ito ay tumubo na. Yung tubo naman ng rice, magdedepende rin ito sa klase ng rice na ginagamit natin. Pag maganda na klase na rice, normally half yung tubo niya. Pag hindi ganun masyadong maganda na klase ng rice, pag hindi ganun ka taas yung tubo niya, so dagdagan mo konti yung volume ng rice na ilalagay mo sa puso. Tapos, isisil na natin yung puso. Ay, may langgam. Sundin lang ang steps sa pag-seal or pag-close ng puso. So, gawin ulit natin kung paano maglagay ng rice, gaano kadami, at saka paano mag-seal or pag-close ng puso para hindi malalaglag yung mga rice or bigas na nilalagay natin. So, same lang gawin natin sa lahat ng puso. So, pag natapos na, magpakulo na tayo ng tubig. So, once kumulo na yung tubig, pwede na natin ilagay yung mga puso natin na may mga bigas. So, yung dami ng tubig is enough lang para nag-overflow lang siya na, enough lang siya na sapat na yung puso natin is totally mag-submerge doon sa boiling water. So, sa pagkaraan ng 30 minutes, then wala. May luto na tayo na puso. At bakit ito tinatawag na hanging rice? Ibitay mo lang, nakahang na yan. Kaya ito, hanging rice. During po sa time na magpipiknik po kami mga pamilya, or pupunta kami sa dagat at maligo, kaming mga Bisaya, we normally prefer to bring puso than to bring a caldero with rice because less hassle po siya, lalo na sa pag-uwi, wala ka nang bibit-bitin. So the golden question is, saan ba to maganda ipares itong puso? We, Talisaynon, lechon is the best answer. Nag-enjoy ka ba sa video na to? So, paki-hit lang po ng subscribe button at notification bell for more videos. Maraming salamat!